Hello mga kulokoy, ngayong araw pala is aadto tayo sa Simala. So mag-video muna ako para sabihin na bagong gising ba. Kaya gigising na tayo at maliligo. Kaya maliligo muna ako para sasabihin nyo na gwapo ba. Kaya bago tayo magsimula na tayo para makalarga na kami og sayo. Pero ipiplex ko muna yung sinusuot ko para iingunin ninyo ba na, lah, rocker adtog Simala, hahaha, pakyo. Kaya habang naglalakad kami ay nagbabaklay. Nag-aatang kami ng tricycle kasi ibinibilin ko lang yung motor ko kasi expire ang rehistro. At habang papunta na kami sa Simala, humunong muna kami dito sa Pure Gold na Pure Green para magpapalit muna kami ng mga soft drinks at mga kulang na pagkain dito sa Pure Gold Talisay. Kasama ko pala dito ang mga kasamahan ko at hindi na nagdugay, lumarga na kami. At dito humunong muna kami dito sa malapit sa Simala para magkaon muna kami kasi nagugutom na ang aming ulo. At dito inaandam na ni Marico Reyes ang mga pagkain namin habang yung iba nagsiselfie muna sila para naman sila ay masaya. At hindi na ako nagbibideo na kumakain ako, baka sabihin nyo na nagda-diet ako. At sa tulong ng sasakyan na aming service, nakaabot na din kami dito sa Simala. At kami na ay nagbabaklay-baklay para umakyat na sa bahay ni Mama Mary. At ngayon, nandito na kami sa hagdanan at ako ay nabigla at napahanga at napasabi pa nga ng, wow, ang ganda. Parang bahay ni Mama Mary. Sobrang ganda talaga na parang ikaw ay nasa Simala. At hindi nagdugay, umakyat na kami sa pinakamataas para magampo sa mga kasalanan namin. Magpasalamat sa mga biyaya na hinahatag niya sa amin. At dito, may nakita akong shoot the bottle for a cause. Plus 50 pogi points daw pag na-shoot mo ang isang bottle ng Nature Spring. Kaya ini-shoot ko na siya para sabihin ninyo na napaka-cleanliness ko at mabuting tao. At dito, binibidyohan ko ang We Love You Mama Mary at ini-zoom ko pa. Pero wala lang, trip ko lang na i-zoom kung hanggang saan naaabot ang zoom ng lens ko. At dito, nagdadasal ako, nagpapasalamat sa mga hinahatag niya na biyaya sa amin. Nagabayan kami sa matuwid na daan. At hindi nagtagal, nagpapatagal pa kami kasi pumipili pa kami ng mga bracelet, mga kwintas at mga rebulto na mga tinitinda dito. Pero ang napili namin ay itong kandila, kaya dinadagkutan na lang namin at nagpapasalamat na naman ulit na good health lang sana ang baby namin at safe lang ang delivery ng aking partner. At dahil sa sobrang haba na ng video, naisip ko na lang na mag-vlog na lang ako kasi ang plano ko ay gagawa ako ng content. At hindi nagtagal, ito ay tumatagal kasi magwi-wish muna ako dito sa fountain na manalo ako sa loto para mailibre ko naman kayo. Kaya wag na natin tong papatagalin, baka lalo pa dumudugay. Kaya ako dito magpapakyot muna kasi tatapusin ko na ang video na ito kasi gusto ko nang pumauli at magpahinga. Kaya bago ito matapos, tapusin ko na ito. At maraming salamat sa inyo. Pakyo.